Buksan po natin ang ating Biblia sa Hebrews chapter 2 verse 18. Hebrews chapter 2 verse 18. Let's take verse 17 and then verse 18. Ang sabi po dito, Kaya't kailangang siya ay maging kagaya ng kaniyang mga kapatid sa lahat ng mga bagay upang siya ay maging isang maawain at tapat na pinakapunong pari sa mga bagay na nauukol sa Diyos upang gumawa ng handog na pantubos sa mga, sa mga kasalanan ng mga tao. Palibhas ay nagtiis siya ng pagkatukso. Siya ay makasasaklolo sa mga tinutukso. May the Lord bless the proclamation of his word today. Sino ba sa atin dito ang hindi nakakaunawa sa kahalagahan ng simpatiya? Say for example, meron tayong mabigat na problema. Now, ito po ang nagpapabigat ng mga kababayan nating OFW. Katulad ng isang celebrity na namatay ang kanyang anak dito sa Pilipinas, nagkasakit, and then leading to the death of her daughter. Gustuhin man niyang umuwi dito sa Pilipinas, nagpaalam siya sa kanyang Arabo na amo. Hindi pumayag yung kanyang amo na Arabo, kahit consideration man lang sana. So other, wala rin siyang makakausap doon sa Middle East. Hindi rin niya makakausap yung kanyang mga amo na Arabo. They cannot sympathize. So she carried the grief alone. Habang ang kanyang anak ay nilibing dito sa Pilipinas nung nagkasakit pa, leading towards the death of, of the daughter. Wala siyang magawa, kundi umiyak lamang ng umiyak. At wala pong simpatiya siya na natanggap. Maring limitado din ang simpatiya na natanggap niya mula sa mga kamag-anak dito sa Pilipinas. Napakapait po na makaranas tayo ng kabigatan sa buhay, na wala pong nagsisimpatize sa atin. Pero napakatamis po na karanasan na sa kabila ng mabigat na na pangyayari at providencia sa ating buhay ay meron pong isang kaibigan na nandyan lang. Nandyan lang. Siya yung matatawag nating masasandalan or siya yung nag-alok ng kanyang sarili in order to offer words of comfort or in most cases, hindi naman kailangang magsalita. Yung taong uh, nagnanais na makapagbigay ng comfort, just the presence, just the presence ay sapat na na merong pag-ibig ang kanyang puso na napakatamis po kung iisipin na sa oras ng kabigatan ay merong ganyang uring kaibigan. That in the moment of our groaning ay nag extend ng sympathy sa atin na maraming mga tao dahil sa kakulangan, sa karanasan, nag a na mag-alok ng comfort and sympathy. Merong magandang intention pero dahil sa kakulangan, sa karanasan, hindi sila qualified. Yun po ang tatlong kaibigan ni Job. To the point na sumigaw si Job at nagsabing, What a miserable comforters you are. Hindi qualified. Mas mabuti na lang na tumahimik kayo. And that's true. May mga times na hindi kailangang magsalita. If, if we don't know what to say, and if we don't know what to do, We just have to remain silent but our presence is already comforting enough. They are not qualified and therefore yung kanilang best intention to comfort ay pumalpat. Now, ang sinasabi po ng salita ng Panginoon, ang sympathy ay nagmumula din sa ating karanasan. 2 Corinthians chapter 1 verse 3 hanggang sa 4. 2 Corinthians chapter 1 verse 3 and 4. Take note of the language of the Apostle Paul. 2 Corinthians chapter 1, verse 3 and 4, ang sabi dito, Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng lahat ng mga kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian. Ano ang ginagawa ng Diyos? Inaaliw niya tayo sa lahat ng ating kapighatian. For what purpose? Upang maaliw natin ang nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inaaliw sa atin ng Diyos. When we receive comfort from God, that is not for selfish gain, but that is in order for us to comfort others also, to make us qualified as comforters. And when we receive comfort and sympathy from our God, we have to remember that one of these days that comfort that we have received from the Lord will also be passed on to others who are in need of comfort one of these days. And since ang sympathy po, mga kapatid, mga kaibigan, ay nag, kumbaga, ang pinag-uugatan niyan ay ang ating suffering, now it also follows na napakatamis ang simpatiya na ating natatanggap mula sa ating Panginoong Jesus. Sapagat walang makakapantay sa suffering sa pagdurusa ng ating Panginoong Heso Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Nagdusa si Jesus hindi dahil sa kanyang kasalanan, kundi pinasan niya ang kasalanan ng sanlibutan. Sinalo niya ang puot at galit ng Ama dahil sa kasalanan. Minsan naiisip mo na ang Panginoon ay kontra sa iyo. Minsan iniisip mo na ikaw ay kinakalaban ng Diyos. Pinagtaklupan ka ng langit at lupa sa lahat ng mga problema sa buhay mo. Kaibigan, wala sa kalingkingan yan. Sa agony na naranasan ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo, to the point na siya po ay sumigaw, My God, my God, why have you forsaken me? Napakatamis po ng comfort na ating matatanggap mula sa ating Panginoong Heso Kristo because He experienced it all. Naranasan niya kung gaano mapighati. In fact, in the Bible, He is called the man of sorrows. At awitin natin yan mamaya sa Lord's Supper. Ang ating Panginoong Hesus ay nakaranas ng lahat ng uri ng kapighatian noong siya ay nandirito sa lupa. Hindi lang siya naging tao, mga kapatid, mga kaibigan, but he became a poor man kahit sa kanyang birth doon sa Bethlehem. Wala siyang mapaghihigaan. And he was not only a poor man, siya ay persecuted man. Inusig ang ating Panginoong Heso Kristo. At hindi lang siya man who experienced terrible persecutions, but he became a man of sorrows. Kaya sa ating teksto, sa Hebrews chapter 2 verse 18, malinaw po ang qualification ng ating Panginoon sa pagbigay ng comfort sa atin. The gospel message is a gospel of comfort. Ang sabi dito, palibhasay nagtiis siya sa pagkatukso siyay makakasaklulo sa mga tinutukso. He is able to sympathize all of those who are tried. At mayroon pong dalawang bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa hapong ito. Una, the Savior's experience, ang karanasan ng ating tagapagligtas. Pangalawa, the result of the Savior's experience, ang resulta, ang outcome ng pagdurusa or karanasan ng ating tagapagligtas. Hilingin po muna natin ang tulong ng ating Panginoon sa panalangin. O oh, dear Heavenly Father, sa aming pagbubulay-bulay ngayon sa karanasan ng aming Panginoong Heso Kristo, nawa po ay buksan ninyo ang aming puso at isipan. At makita namin that He is our Great High Priest, who is able to sympathize with us in our weakness. He was tempted in all manner, just like we are, and yet without sin. And may we derive comfort from that. Salamat po, Dios. In Jesus' name we pray. Amen. The Savior's experience. Ano ba ang karanasan ng ating tagapagligtas nung nandirito siya sa mundo? The Bible says, He was tried. And he was tempted, sinubok siya sa lahat ng, ng pagkakataon. He was tried by the Father's command. At ano ang utos ng Panginoon sa kanya according to John chapter 10? It is the Father's command na ialay ni Kristo ang kanyang buhay para sa mga tupa. John chapter 10 verse 18, please turn it. Turn there. John chapter 10 verse 18. Ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, walang nag-aalis nito sa akin kundi kusa kong ibinibigay ang kanyang buhay. May kapangyarihan akong ibigay ito at may kapangyarihan akong kunin itong muli. Tinanggap ko ang utos na ito mula sa aking ama. In other words, the death of Jesus Christ was an act of obedience. He obeyed even unto death. And because of that, inorchestrate ng Ama ang lahat ng karanasan ng ating Panginoong Heso Kristo nung nandito siya sa lupa. The providence that the Lord Jesus Christ experienced were mostly experiences of sufferings that the Lord had to endure. Kahit sa kanyang sariling hometown, Jesus Christ was mocked, he was persecuted, he was belittled. Kahit sa kanyang sariling hometown, kahit sa kanyang mga half brothers and sisters, because they did not believe in him also. And most of all, he came to his own, but his own did not receive him. Ano pa? Wala ngang matutulugan ng ating Panginoong Heso Kristo. Mas mabuti pa daw ang mga faxes dahil meron silang lungga. Mas mabuti pa sila. Pero ang anak ng tao, wala man lang mapaglagyan kahit ng kanyang ulo mula sa kanyang infancy hanggang sa kanyang kabataan, hanggang sa manhood ng ating Panginoong Heso Kristo. The comforts of life were just not for our Lord Jesus Christ. Wala siyang mapaglagyan ng kanyang ulo. And then, uh, nakaranas din ang ating Panginoon ng Was Judas Iscariot a true friend of Jesus Christ? Well, in the perspective of Judas, hindi siya tunay na kaibigan. Pero sa puso ng ating Panginoong Heso Kristo, tinuring niyang kaibigan si Judas. In fact, in one of the Messianic Psalms, napighati ang Mesiyas dahil pinagtaksilan siya ng kaibigan. In other words, Jesus Christ was hurt and he was tried by false friendship. Ito yung tumagos sa kaniyang puso mga kapatid, mga kaibigan. Yung pagtaksilan ka ng kaibigan mo, of course you can you can relate to that. Meron naman siguro kayong karanasan na yung best friend niyo, yun pa ang nanakit sa inyo, yun pa ang nagtraidor sa inyo, yung taong tinuring mong kaibigan. And Jesus Christ described His agony na ang kaibigan na kumain na kasama niya. Wala nang iba kundi si Judas Iscariot. He lifted up his heel against the Lord Jesus Christ. Now, minsan, ang mga teachers din, meron din, darating din tayo sa extent eh. Ano ba ang mararamdaman ng teacher? Na kapag tinuturuan niya yung isdyante, merong kilala na nag-edit ng thesis. Tapos malinaw yung kanyang instruction na ito ang gagawin ha, ito ang gagawin. Noong binalik yung thesis, malinaw yung instruction, hindi sinunod ng mga o Umusok ang mount pinatubo ng thesis advisor. May mga, may mga, may mga esjante na gano'n. Uh, ipapa, ipapaulit mo yung topic niya. Dahil ganito, pag, pagbalik sa'yo, napaka-slow ng, ng learning. Now, What do you think ang nararamdaman ng Panginoon? Yung kanyang mga disciples kasama niya sa loob ng tatlong taon at maging sa pagkabuhay muli ng ating Panginoong Hesus Kristo, hindi pa rin nila naunawaan ang redemptive plan ng Diyos. Ang naunawaan pa rin nila na i-restore ng Panginoon ang literal kingdom ng Jerusalem. Read Acts chapter 1. 'Yun pa rin ang question nila, Lord, kailan mo i-restore -re ang kingdom ng Jerusalem? Hindi pa rin nila naunawaan. sabi ng Panginoon sa kanyang mga disciples, O oh, ye of little faith. So Jesus Christ was tried by the dullness of His disciples. Dull. Napakahina ng kupote. When in fact, our Lord Jesus Christ taught them so plainly and so wondrously, and yet, napakahina ng kanilang pangunawa. Now, I believe that in the humanity of Jesus Christ, His patience was tested. And yet hindi siya nahulog sa kasalanan. Now, ano pa? Araw-araw, meron siyang mga loyal followers. Loyal dahil kahit saan siya pumunta, ay sinusundan siya palagi, pero naghahanap ng butas. And I'm referring to the scribes, the Pharisees and Sadducees. And many even tried to kill him. Hindi nga lang sila nagtagumpay because the time of the Lord Jesus Christ ay hindi pa dumating. And I believe that it was an inward agony on the part of our Lord Jesus Christ. Nagutom ang ating Panginoon. Nauhaw ang ating Panginoon. Napagod din siya to the point na natulog siya doon sa bangka. But more especially, naramdaman natin ang agony ng ating Panginoon noong siya ay nanalangin doon sa Garden of Gethsemane. Lord if it be possible, Father if it be possible, let this cup of suffering pass by me. And yet not my will but yours be done. At ang pinaka peak of all of his sufferings, ay doon po sa cross ng kalbaryo. The physical pain, the shame, the degradation of the death of Jesus Christ ay napaka-dreadful po mga kapatid, mga kaibigan. To the point na kahit yung dalawang kriminal na katabi niya ay nanghahamak sa kanya, nang iinsulto sa kanya. Pero pinakita niya ang kanyang kagandahang loob dahil inabot niya yung isang kriminal. Kaya kinahapunan, yung kriminal na yon ay nagsisi at naging mananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Lahat ng buto at laman ng ating Panginoon ay nakaranas nang pagdurusan, most of all, ang galit at puot ng ama ay sinalo ng ating Diyos. My God, my God, why have you forsaken me? To the point na sumigaw din siya, I thirst. I thirst. Nauhaw ang ating Panginoon. And He was not talking about physical thirst only. Hindi ba ito pwedeng unawain din natin? that the sweet fellowship that he had with the Father even before the foundation of the world for those six long hours ay nawala sa kanya. Instead, naramdaman niya ang bigat ng kamay ng Ama. Nauhaw siya sa fellowship na para bang ang buong impyerno ay nagsanib puwersa upang saktan ang ating Panginoong Heso Kristo. Pero ayon pa sa Isaiah chapter 53 verse 10 hindi lang ang buong impyerno ang nagsanib puwersa upang sakta ng ating Panginoong Yeso Kristo. There was an active involvement on the part of the Father sa suffering ng ating Panginoon. Isaiah chapter 53 verse 10. Ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, gayon may kinalugdan ng Panginoon na mabugbog siya. Kanyang inilagay siya sa pagdaramdam. So it was an active part of the Father kapag gagawin niya ang kaniyang kaluluwa bilang handog pang kasalanan. Nakukuha natin, verse 6, tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw, bawat isa sa atin ay lumihis sa kaniyang sariling daan at ipinasan sa kaniya ng Panginoon. You see, active ang Father. Hindi lang yung buong impyerno ay nagsanib puwersa. Si Satanas at ang mga demonyo, kasama ng mga masasamang iskriba at pariseyo and Roman soldiers, hindi lang silang nagsanib puwersa laban sa anak ng Diyos but the Father God the Father ipinasan sa kanya ng Panginoon ang lahat nating kasalanan The life of Jesus Christ was a life of self denial it was a life of sorrows it was a life of suffering and it was a life of pain Hindi lang trial ang pinag-uusapan natin ang sinasabi po sa ating teksto ay talagang tinukso siya. Yeah. And we read the account of satanic temptation doon po sa wilderness after ang ating Panginoon ay nag-ayuno sa loob ng apat na pung araw doon sa disyerto. For 40 restless days and sleepless nights, mga kapatid, mga kaibigan, doon sa disyerto, doon sa top of the mountain, doon sa doon sa top of the temple and even in the garden of gethsemane i believe that satanic temptation was still active in the garden of gethsemane at lalong lalo na doon sa cross ng kalbaryo to the point na maring kung hindi siya sinustain ng ating diyos ama kung hindi siya sinustay ng banal na Espiritu, and because Jesus Christ is God, and He's not capable of sinning, ay maring mahulog talaga siya sa kasalanan. Normally, in normal circumstances, nababasa natin yan sa mga, mga martyrs, na kahit gaano kaloyal at katapat na lingkod ng Diyos, there was one na talagang nag-recant siya, pinirmahan niya, During the time of Bloody Mary dahil hindi niya nakayanan yung persecution to the point na pinirmahan niya recanting his evangelical belief. Pero pinarusahan pa rin siya. Kaya nung sinunog na siya, una niyang sin nilagay ang kanyang kamay doon sa apoy itong kamay na taksil. You see, kahit yung pinaka-saintly ay nahuhulog pa rin sa pressure ng tukso mga kapatid mga kaibigan but Jesus Christ was tempted in every way and yet he did not commit sin Hebrews chapter 4 verse 15 and that is why he is qualified to become our great high priest Hebrews chapter 4 verse 15 at ang sabi po dito Hebrews chapter 4 verse 15 sapagkat tayo'y mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan. Isa na tinukso sa lahat ng mga paraan. Gaya rin naman natin, gayon may walang kasalanan. Na lahat na ng threatenings ay inemploy laban sa anak ng Diyos. Lahat na ng strategies ng mga kaaway ng Diyos, I believe lahat ng strategy ni Satanas ay inemploy niya against the Lord Jesus Christ. And naniniwala po tayo na ang fulfillment ng Psalm chapter 57 verse 4 ay hindi yon sa, sa kay Haring David. Ang fulfillment nito ay ang ating Panginoong Heso Kristo. Psalm chapter 57 verse 4. Hindi po ito kay David. Ito ay tumutukoy sa Mizias. Ang sabi po dito, ang aking kaluluwa ay nasa gitna ng mga leyon. Now, tumutukoy ito ni Haring David. When he was a shepherd boy, na napalibutan siya ng mga leon at mga oso, pero bakit kaluluwa ang binabanggit dito? So this talks about inward agony, suffering. And this describes the Messiah most of all. Ang aking kaluluwa ay nasa gitna ng mga leon, ako ay nahihiga sa gitna ng mga taong bumubuga ng apoy, sa mga anak ng tao na ang mga ngipin ay sibat at mga pana at matalas na mga tabak ang kanilang dila. Napakabigat bigat ng, ng pagdurusa na naranasan ng ating tagapagligtas. Lahat ng fiery darts of the enemy ay doon ipino, eh, ipino, ipinoint sa ating Panginoong Heso Kristo. He suffered, and not only did He suffer, But he was tempted, he suffered being tempted. Kaya yung sinasabi nating pagdurusa natin at mga tukso, mga problema nating nararanasan, walang sinasabi yan sa karanasan ng ating Panginoong Heso Kristo. Walang makakapantay doon. The Holy One of God. He was in conflict with all of the personifications of every evil. Ang suffering ng ating Panginoong Heso Kristo ay constant day by day, week by week, month by month, and year by year. Mula sa mga kaibigang taksil, mula sa mga kaaway na wala nang ibang ginagawa, kundi ang pabagsakin ng anak ng Diyos. Mula kay Satanas na wala nang ibang ginagawa, kundi ang pabagsakin si Heso Kristo. His was a life of obedience. And his obedience did not come easily. It came with so much struggle. And that is why when we try to obey the Lord in this crooked and wicked generation, lalong-lalo na, na ang worldly ethos ay laban sa lahat ng, ng Christian worldview at Christian na, na katuruan at katuruan ng salita ng Diyos hindi rin madaling sumunod sa kautusan ng ating Panginoon, lalong-lalo na sa ating kapanahunan ngayon. Mild pa lang tayo dito sa Pilipinas. Pero nakikita na natin that there will come a time when we speak against all of these worldly ideologies. Tayo ay i-ostracize, tayo ay patatahimikin, at tayo ay ipipersecute time will come at nag-uumpisa na po dito sa Pilipinas it's not easy to obey god in this generation but you know what the good news is that jesus christ was tempted in all manners just like we are naranasan niya ang lahat ng opposition left and right and yet he was without sin and the comfort is this dahil hindi siya kailanman nahulog sa kasalanan Marunong siyang makiramay sa atin at hindi lang siya marunong makiramay sa atin. May kapangyarihan siya na i-rescue tayo sa uras ng tukso at at uh, pagsubok, mga kapatid, mga kaibigan. Na parang parang ano lang 'yan eh, parang uh, quicksand, quicksand. Ang ating Panginoon ay hinatak siya, tinukso siya na mahulog doon sa quicksand sa putik pero hindi siya nahulog tinukso siya mabigat ang ang weight ng kasalanan na si ay mahulog doon pero hindi po nahulog ang ating Panginoon now para sa atin na tinukso din sa kasalanan mabigat na tukso at mabigat na pagsubok at maaring nahulog na tayo we just have to reach out the hands of our savior na nagtagumpay laban sa kasalanan and he is willing to extend his arms to reach us out at hanguin tayo mula sa pagkahulog at pagkalugmok sa kasalanan dahil sa utos ng ama dahil sa kalooban ng diyos dahil sa covenant of redemption na nilagdaan buhat pa nung umpisa between the father the son and the holy spirit the blessed redeemer became a man of suffering man of sorrows That was his experience. That was his experience, mga kapatid, mga kaibigan. He was he experienced all of those afflictions. And after niyang naranasan ang lahat ng afflictions na 'yon, alam natin ang nangyari sa kanya. He rose again from the dead for our justification and he was formally proclaimed as the Son of God, the conquering king. At ang consequence din ng kanyang pagduru sa Isaiah chapter 53 verse 10. And this is the second point. The result of our Savior's experiences. Isaiah chapter 53 verse 10. Ang sabi dito, kapag gagawin niya ang kanyang kaluluwa bilang handog pang kasalanan, makikita niya ang kanyang supling. Pahahabain niya ang kanyang mga araw at ang kalooban ng Panginoon ay uunlad sa kaniyang kamay. And what is the result? According to our text in Hebrews chapter 2 verse 18, ito po yung resulta ng pagdurusa ng ating Panginoon ng kaniyang karanasan Hebrews 2:18, palibhasa ay nagtiis siya sa pagkatukso, siya ay makasasaklolo sa mga tinutukso. He was comforted and he is able to comfort his people. He triumphed over sin and he is able to rescue his people. Kung sila ay humaharap sa lahat ng tukso ng kasalanan. May kapangyarihan si Yesu Kristo na magbigay suporta kung tayo po ay tinutukso at sinusubok. Qualified ang ating Panginoon dahil hindi po siya nahulog sa kasalanan qualified ang ating Panginoon hindi katulad sa tatlong kaibigan ni Job na tinawag na miserable comforters. Disqualified. Kung ano-ano na lang sinasabi, just read the book of Job. Paano si Job nagsabing tumahimik na lang kayo, mas ma mas mabuti pang tumahimik kayo, miserable comforters. Pero ang ating Panginoong Hesus Kristo ay hindi po miserable comforter. He is the all-comforting savior. He our comforter. Sa pamamagitan ng banal na Espiritu. He knows in his personal experience kung anong ibig sabihin ng trial, kung anong ibig sabihin ng temptation. Alam ni Jesus Kristo batay sa kanyang sariling karanasan. That is why the Bible says, Hebrews chapter 4 verse 15, He is touched. Now I like the word touched. He is touched by the feeling of our infirmities. Kahit yung ating luha, kahit yung ating iyak, at meron pong kanta, Tears are a language our Savior understands. And He is at once a merciful and a faithful high priest. Kung ating puso ay nasaktan ngayon, nasaktan din si Kristo nung nandito siya sa mundo. And every time His people experience pains and troubles and afflictions, naniniwala ako na nan nananariwa sa puso at isipan ng ating Panginoon ang Kanyang karanasan. Kung tayo ay nadatnan ng kahinaan sa ating katawan, well, ang ating Panginoon din ay nakaranas ng gutom at kapighatian nananariwa ito sa puso at isipan ng ating Panginoon and that is why he is able to sympathize ang puso ng ating Panginoon ay hindi nagbabago he is the same yesterday today and forever and in all of the affliction of the apostle Paul ang kanyang testimony in all of our afflictions the Lord has comforted us praise god The Lord has comforted us in all of our afflictions. At ang ating Panginoon ay punong-puno ng awa at habag. Ano man ang, ang kapighatian, pagtatangis na ating nararanasan, binibigyang halaga ito ng ating Panginoon. And that is why Jesus Christ limits the power of the tempter. Di ba regulat, regulated ang tukso ng kaaway? Ang sabi ng Biblia, hindi niya pahintulutan na masailalim tayo sa tukso beyond our capacity to endure it. So, ibig sabihin, satanic temptation ay nasa ilalim din ng regulation ng ating Panginoon. That's how sympathetic our Savior is. At kahit sa ating kapighatian, ang lahat ng ito ay intended upang disiplinahin tayo marahil, upang i-correct ang ating mga faults, upang i-reprove tayo sa ating folly, upang udyukan tayo na maging seryoso sa pamumuhay sa Ibanghelyo, upang lumago ang graces sa ating puso at isipan sa ating buhay, at upang maging kagamit-gamit tayo sa kaniyang kaharian. In other words, ang lahat ng mga ito ay nanggagaling sa loving heart of our Father, sa loving heart of our Lord and Savior Jesus Christ, and the faithful ministry of the Holy Spirit. Si Kristo, na minsan ay sumigaw, My God, my God, why have you forsaken me? Ay merong tenga at merong kamay at merong puso na handang sumaklulo sa kaniyang mga tao when we call upon Him in the day of our trouble. God is our refuge and our strength, an ever-present help in times of trouble. That's it. Naranasan ng ating Panginoon ang lahat ng bigat dulot ng ating kasalanan. Yung sinabi ni Hamski sa debate last Friday or when was that? Na sinner din daw si Jesus dahil siya ay naging tao. That was a direct contradiction sa sinasabi ng Biblia. He was tempted in all manners just like we are and yet without sin. But in a sense, because of the substitutionary nature of atonement, ay si Kristo ay naging kasalanan. Hindi siya sinner. But he became sin so that we become right, the righteousness of God. Second Corinthians chapter 5, verse 21. I do not want to misquote the scriptures. Jesus Christ is not a sinner, but He became sin. He became sin for us. Second Corinthians chapter 5, verse 21. Ang sabi po dito, para sa ating kapakanan, ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan upang sa kanya tayo ay maging katuwiran ng Diyos. Natikman ng ating Panginoon ang bagsik ng hustisya ng Diyos dahil sa kasalanan natin na napunta sa Kanya. Now, kung merong isang makasalanan na nabagabag at nabigatan sa kanyang kasalanan at tumawag siya sa ating Panginoon, Lord, save me! Katulad ng tax collector na nagsasabing, Have mercy upon me, the sinner. Naramdaman ni Kristo ang bigat ng hustisya at puot at galit ng Diyos. Nung siya ay nabayubay doon sa cross ng Kalbaryo, hindi ba siya handang sumaklulo sa isang makasalanan na tumawag sa Kanya para sa kaligtasan? Kaibigan, when you call upon the name of the Lord, He will never disappoint you. He will never frustrate you. Call upon the name of the Lord and you will be saved. When you call upon the name of the Lord and say, Lord, save me from my sin. handang ang ating Panginoon na mag-rescue sa iyo dahil minsan niyang naranasan ng bagsik ng hustisya ng Diyos doon sa cross ng Kalbaryo. Alam ng Panginoong Jesus kung gaano kabigat kung tayo ay nasa ilalim ng puot at galit ng Diyos. And Jesus Christ is willing to rescue you, my dear friend, kung ikaw ay tumawag sa Kanya. Now, merong isang kwento ng isang lasenggo. Lasenggo. Na sa buong buhay niya, talagang nakapagdulot siya ng bigat sa kanyang family dahil kapag siya ay naglalasing, lahat po ay nanginginig dahil kung ano-ano na lang kinukuha niyang mga itak, it ihahagis niya sa kanyang misis, sa kanyang mga anak, bugbog sarado. Talagang ano, sigawan talaga at sumisigaw yung misis sa takot dahil ang kanyang asawang lasing. Every time na siya ay malasing, parang tinutubuan ng sampung sungay. And then all, all, of the sudden, nagising ang taong ito sa bigat ng kaniyang kasalanan. Naalarma siya. Marahil nabasa niya ang salita ng Panginoon. And all of the sudden, nakita niya the horror of sin, particularly drunkenness. Nakita niya. Nagulat siya kung bakit sa loob ng mahabang panahon namuhay siya ng ganon, malayo sa Diyos, walang Diyos. Nagulat siya. Nakita niya ang bigat ng kanyang kasalanan. He was surprised that he had lived so long in a careless and unconcerned condition sa kanyang buhay. Pero alam ba ninyo, sinulat niya ang kanyang testimony, alam ba ninyo ang nagpapagulat sa kaniya ng todo-todo? Nagulat siya na halos mahabang panahon ng kanyang buhay na muhay siya sa kasalanan, na siya ng gano'n. Pero ang nagpapagulat talaga sa kanya ay ang realization na wala talagang nag-reach out daw sa kanya. Wala talagang tumulong sa kanya. Nahinayaan na lang siya ng mga tao sa paligid na mamuhay ng ganoon. Sabi pa sa kanyang testimony, no one ever spoke to me of my salvation. Now, could this be a fact? It was a fact. At yun ang testimony ng taong yun at sinabi pa niya, siguro kung ako ay may sakit, may mga concerned citizen na magbigay sa akin ng gamot, gaya ng nakikita sa TV. Siguro kung ako ay walang pagkain, katulad ng typhoon Odette, may mga tao siguro na magmamagandang loob at magbigay sa akin ng pagkain. Siguro kung ako ay tumakbo sa kalsada at walang damit, meron sigurong mga concerned citizen na ako ay bigyan ng damit pero sa aking kalagayan na makasalanan, sabi niya, wala talagang Christian na lumapit sa akin. Walang Christian na umabot sa akin ang nagbahagi ng ibanghelyo. Walang nagsalita sa akin na nagbigay ng warning patungkol sa broad path leading to destruction kung saan ako lumalakad in my pitiful condition. Ang mga Christian sa lugar na ito marami naman, sabi niya. Walang kahit isa na umabot sa akin and that was surprising according to that man. No one ever spoke to me about my soul salvation. And yet, there are many Christians in this place. Mga Christians pa na nagpipray daw para sa kaligtasan ng kaluluwa. And here was I in that condition. Sabi ng drunkard na yon. How many hundreds of souls around us may use the same words, Lord, we pray for the salvation of souls, but we never do anything to reach out souls. And then the testimony of that man says, what a burning shame to the Lord's people that it should be so. Now mga kapatid, tayo ba Christian? Masasabi ba natin, burdens are lifted at Calvary ang bigat ng ating kasalanan, masasabi ba natin na tinanggal ng ating Panginoon dahil sa ginawa niya doon sa cross ng Kalbaryo? Masasabi ba natin na tayo ay niligtas ng Diyos mula sa pagkaalipin sa kasalanan? If so, hindi ba natin naramdaman ang bigat ng mga tao sa ating paligid na nasa ilalim ng puot at galit ng Diyos? May mga tao ba na, na kasama mo sa bahay or mga kapitbahay na namumuhay ngayon katulad ng pamumuhay mo dati? Aren't you going to speak to your neighbor about sin and about the consequences of sin, about Jesus and His salvation? Now wala pong excuse mga kapatid mga kaibigan. You can talk to them about the weather. You can talk to them about about their livelihood. You can talk to them about the recent typhoon Odette and that is also good. In order to establish rapport. But have you spoken to them about Jesus? Have you invited them to go to the house of worship? so that they could hear the message of the gospel. Have you told them frankly about the wrath that is to come? That is kindness on our part. That is kindness on our part. Huwag nating ipahintulot na merong mamamatay sa ating kapitbahay ng hindi nakakarinig ng pangangaral ng helio mensahe ng ibang na nandyan tayo inilagay ng ating Panginoon. O Lord, it is our prayer that He will stir our hearts to speak for Christ. Nawa po ay bigyan natin ng babala ang mga masasama. Nawa ay invite natin ang mga wanderers. Ang walang direksyon sa buhay, nasa ilalim ng pagkaalipin, katulad ng mga high sa droga bangag sa droga. They are not in their proper senses. Nasa cloud nine sila, nagtitripping-tripping. Oh, maraming mga taong ganyan dahil sa kasalanan. Bangag. May we exhort them to flee from the wrath to come. And maybe itong description na ito, kaibigan, ay ikaw ito. Ikaw ito. The good news is that may freedom sa ating Panginoong Heso Kristo. Kahit gaano ka ang kasalanan mo. If you come to Jesus Christ. Isaiah chapter 1 verse 18. This is the sweet invitation of our Lord and Savior. Our sympathetic Lord and Savior. Na minsan ay naramdaman niya ang bigat ng justisya ng Diyos dahil sa kasalanan ng mga tao na pinasanin niya doon sa cross ng Kalbaryo and if you believe in Jesus Christ, masasabi natin na isa ang kasalanan mo. Nakasama niyang pinasan doon sa cross ng Kalbaryo. And that is the reason kung bakit ang forgiveness is available. That is the reason binigay niya ang kanyang buhay bilang handog pang kasalanan doon sa cross ng Kalbaryo. Pumarito kayo ngayon at tayo ay mga tuwiran sa isa't isa sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matitingkad na pula. Ang mga ito'y magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman ito'y mapulang mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. At ano ang katwiran? Tayo'y mga tuwiran sa isa't isa. And can it be that I should gain an interest in the Savior's love? How can it be? Ano ang katwiran kung bakit kahit gaano kaitim ng ating kasalanan karumi ay mapapatawad ito at magiging maputi na parang niebe? The reason is this. Ibinigay ni Kristo ang kanyang buhay doon sa cross ng Kalbaryo. Substitutionary death and resurrection upang ang mga makasalanan ay maligtas. And if you call upon the name of the Lord, kaibigan, hindi ka niya itataboy. Na kita mo ang bigat ng kasalanan mo, Matagal na yang naramdaman ni Jesus doon sa cross ng Kalbaryo. And if you call upon the name of the Lord Jesus Christ dahil nabigatan ka sa kasalanan mo, our Lord is willing to rescue you dahil naunawaan ni Jesus Kristo ang bigat na nararamdaman mo dahil sa iyong kasalanan. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. There's power in the blood. Now come to Jesus Christ right now and He will save you. Tayo po ay manalangin. Salamat po o aming Panginoon sa biyaya ninyo, sa simpatiya ninyo, sa puso na handa at mga kamay na handang sumaklolo dahil naunawaan ninyo, naunawaan ninyo ang bigat ng kasalanan. At ang lahat ng nabigatan sa kanilang kasalanan, nawa po ay udyukan ninyo o Diyos na tumawag sa inyo. At hindi ninyo sila itataboy. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tell me the old, old story. Number 520 or 521.